As of 5:46 kahapon po ng hapon, ito po ang huling mensahe ng Presidente tungkol sa issue ng politika. Things are clear now. I will run as Vice President. Usaping ayuda naman po tayo, no? Binabati natin ang mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila dahil 80% na or 9.1 billion pesos out of 11.2 billion ng ayuda ang napamigay na sa ating mga low-income individuals and families as of August 24, 2021. Ibig sabihin, mahigit 9 milyon ang nakatanggap na ng cash assistance. Ito na ang pinakamabilis na distribution na naisagawa sa Metro Manila simula ng pandemya. Kaugnay nito, in-extend ng national government sa pamamagitan ng DILG ang ayuda payout hanggang katapusan August 31.